Hi guys, it's me again, Shell. Today I will show you how to do a rebond, hair coloring, and hair treatment. Ngayon ang hair ni client is meron siyang hair color and yung bandang dulo ng hair niya is na bleach. So meron siyang kulot-kulot kaya kailangan natin siyang i-rebond. So makikita niyo yung buhok niya guys is sobrang brassy and may talagang ano. So ang first step na gagawin natin is mag-rebond muna tayo. So ang ginamit ko ditong gamot is yung Rebonding na argan oil, yung color yellow. So yan na, kailangan ko na talagang i-section yung hair ni client and make sure na dapat pantay yung pag-section nyo para lahat ng hair na papahira nyo is pantay. So dapat pag nagpahid kayo is 1 inch away from the scalp. So makikita nyo, in-sprayan ko yung hair ni client, yung mga part na may hair color para hindi siya ma-damage. Kasi hindi natin minsan inaasahan na mapahira na agad siya ng gamot. So ganyan lang muna, yung part lang muna na virgin hair, yung papahira natin ng cream. Kasi hindi pa natin pwedeng pahiran yung, kasi luto na yun yung may kulay na yung hair. And lalo na yung na-bleach, so mabilis yun siya, mabilis mag-react yung gamot kapag may hair color na. So kailangan din natin ng wet application para hindi masunog yung hair ni client. So ganyan lang guys, kailangan natin siyang suklayin bago natin siya pahiran kasi marami, as you can see, maraming ano, baby hair si client. So comb and then pahid ng cream sa brush. So ganyan lang, kailangan natin kailangan natin i-rub yung hair ni client na may cream para ma-penetrate talaga ng husto yung gamot sa mga strands ng hair niya. So ganyan lang. So makikita nyo ang pagsisection ko is pantay-pantay para maayos. Kasi pag maayos yung gawa natin guys, uulitin ko ulit, hindi tayo mahihirapan sa paggawa and hindi madumi ang hair ni client. Hindi madumi yung gawa natin. I mean, yung pagpapahid natin, pag binalikan natin siya, maayos pa din siya. Nasa tamang, basta dapat nasa tamang pag si-section tayo. So, as you can see guys, ganyan yung pagpapahid ng hair. Kailangan nakaalala yung left hand natin. And then, makikita nyo, kinukuskus ko talaga ng maigi. Niraram ko siya ng maigi. So, ayan na, napahiran ko na lahat ng hair. Makikita nyo, binasako pa yung dulo ng hair ni client. So, uulitin ko yung pagbabasa ng hair kay client para sure na hindi masusunog yung, hindi mag-rubberize or magkikinky yung mga hair na may color. So, ganyan guys, makikita nyo yung mga sinection ko. So, ganyan. Makikita nyo yung mga sinection ko guys, pantay-pantay. So, ayan na, ibababa na natin yung rebonding cream sa hair ni client. So, upunasan din natin yung upper part na may virgin para ma-retouch siya. Kasi dahil virgin siya, matagal mag-react yung gamot sa hair niya. So, pag pinahira natin pataas, pero make sure na basa na yung hair. Ayan, nakikita nyo, nag-spray na ako ng water. Ayan, ayusin natin para hindi mabasa yung likod ni client. So, make sure na dapat ialagaan nyo rin si client. And also, hindi nasasaktan si client. Be careful of what you're doing. So, ganyan na, nakikita nyo, pinapahiran ko na yun sa taas. Tapos binababa ko yung gamot hanggang sa baba. Ayan.
after 20 or 30 minutes lang, guys, yung babad sa virgin hair, tapos saka na natin ibaba yung buhok, yung cream sa hair ni client. So, ayan, pahiran natin siya mabuti, supply ng supply para maayos at para ma-penetrate ng gusto sa hair ni client yung cream. Kailangan, guys, dapat talaga lahat ng lalagyan ng cream. Kung tayo masyado magtitig sa gamot, of course, magtitig tayo, but then, kailangan make sure natin na lahat na lagyan ng cream. So, ganyan na, guys. Pahid lang ng pahid. So, dapat paghintay pa rin ang pag-section niya para maging maayos siya. So, wear gloves para sa sa kamay natin kasi pagtanda natin pwedeng ma-damage yung mga nails natin kasi medyo talaga matapang talaga yung gamot. So ganyan, kailangan pati sarili natin inatanda natin. So ayan na, nakahiran ko na, naibaba ko na lahat ng gamot sa hair ni client. So mamaya mag-check-in na ako para makita ko kung lupunan yung hair ni client. So mag-strand test ako. So ayan na, makikita nyo guys, nabanlawan ko na rin out ko na yung hair ni client. So magpa-plancha na tayo. Kita nyo guys yung dulo ng hair ni client, hindi siya nag-kinky. So kaya ganyan ako mag-plancha, guys. Inuuna ko muna yung sa anit ni client na 5 times and then 10 times naman siya pababa sa hair. So, ang init ng plancha ginamit ko is 180cc. So, kailangan 220 pala, sorry. Kasi hindi kailangan mainit na mainit. So, makikita nyo yan, guys. So, na-plancha ko na yung hair niya. Super smooth na. So, mamaya itrim ko si client kasi hindi ko pepanta yung hair niya. So, the second step naman na gagawin ko is haluan ko na siya ng merong hair color. So, kasi gusto ni client na may hair color. So, yung neutralizer and then oxidizing number 9, and then yung hair color natin. Yung hair color natin is golden, gold, bright golden by Bremont. So, yun, Bremont, kasi low ammonium kailangan natin gamitin para hindi masyado matapang. As well, so guys, hindi ko pinapahiran yung sa roots ni Madam kasi kailangan ko muna pahiran yung baba para hindi masyadong ma-damage yung scalp ni client. So, ganyan. Inilisan ko na yung last forward ko na siya para mabilis, guys. Nakita niyo kung paano magpahit. So, ganyan yung pagpapahit na ginawa. So, after 20 minutes, lalagyan ko na yung anit ni yung part na hindi ko napahiran yung upper part. So, yung upper part ng hair ni client, kailangan maging kasi yung hair color, kailangan hanggang anit siya kasi meron siyang white hair. So, yan. So, may mga part talaga natatamaan yung anit ni client. Kasi nga, kailangan natin i-make sure na lahat mapupunasan. So, after nun, i-Brazillian ko na siya. Ito na, papahiran na natin siya. After nung hair color neutralizer, 14 minutes yun. So, ayan na, i-Brazillian ko na siya. 14 minutes yung pagpabad ng neutralizer and hair color. So, ayan na, guys. Pinakahiran ko na siya ng hair treatment.
So, after kong gawin yung my hair color ng sakura keratin treatment muna ako para hair treatment. And then, saka ko siya even Brazilian para may tulong talaga yung treatment. Malaking tulong talaga yung treatment sa hair natin. Hindi siya malalesen yung breakage, yung brassiness. Ayan. So, napakaganda na ng buhok ni client guys after ko talaga siyang i-rebond. Straight na siya. But then, kailangan ko pa rin siyang i-Brazilian para sa straight hair treatment niya. So, ayan. Kailangan natin ulit pantayin, suklayin na suklayin yung hair ni client para lahat ng hair mapunasan. So, ayan na guys. Nag-blow dry na tayo after natin mag-blow dry ng after natin ibabad ng 45 minutes, blow dry tayo, and then pa-planchahin ko na siya yung hair ni client. So, ayan na yung hair color niya. Medyo naglagay kami ng konting highlights. Ayan, sobrang shiny na ng hair ni client. So, tinrim ko na rin siya para matanggal yung mga hair na may damage. So guys, thank you for watching. Please watch until the end, subscribe, and comment down below. Thank you guys. God bless you.